nabig ang bawat araw na yung dati mong ginagawa na kung nasa puso mo at iniibig mo ang gampanin mong yaon, hindi mo pagpapalit sa anumang pahalagahan ng yung dakong tinutunguhan, ng yung ginagampanan na anuman, sapagkat nasa puso mo nasa pag-ibig ng puso mo at nawa sa araw at oras na ito, ganun din ang nararamdaman ninyo na nanabik, kasabik-sabik, na ang dakong ito'y nakapananabik inyong tunguhan at matunguhan. Buhay bang ama? Nasaan daw ang puso nyo? Sabi nung isa kanina, dito po. Kaya sabi ni Father, wala ay ka sa gitna ang puso. <laughs> Tingnan niyo po pag in kayo. Pag nagpa ko kayo. Dito. Ba? Diba? Kaliwa. No, anak? Sa kaliwa. Ito. Kasi ere yung puso. Hindi dito. no oh? Dito. At kapag ka, ano yan, reverse yan, ano, anak? Reverse tama ba? Tinuturo lang sa, wala akong alam. Pag na-stroke kayo, at ito, mas madaling, mas madali. Pero pag ito, dahil ito yung puso, akala kasi ng tao, ito puso, ito, ito no. Di, reverse yan, reverse. No? Kasi, pag ganyan na nadoy. no? Kaya, tapos nung kamay nyo, na kanan, igalaw-galaw nga ninyo, Tumatagos ba hanggang puso nyo? Nararamdaman nyo ba na minamahal ng puso nyo yung kanang kamay nyo? Pinahahalagahan ng puso ninyo ang kamay nyo? Kayo ba nagpapahalaga kayo sa kamay nyo? Nagpapahalaga kayo sa kamay nyo? Mahal nyo ba yung kamay nyo? Ay, hindi po. Mas mahal ko po eh kayong kaliwa kasi kaliwete po ako eh. Kaya mas mahalaga po sa akin ang kaliwa. Ito po Eka, hindi ko na pagsusulat. Ito po Eka ay dito ako sumusulat. O itaas mo Eka ang kaliwang kamay mo. O sige, nararamdaman ba ng puso mo? Parang mas malapit ano? Mas malapit ang galaw. Pero kapag nasa kaliwa ka, na bahagi ng pakikiisa, na demonyo ka, hindi nararamdaman ang kaliwa mo na puso mo. Dahil ang ginagawa mo para sa kaliwete, kaliwa. Kaliwa. Wala ka sa kanang bahagi ng Panginoon mo. Kaliwa. At yan ang dapat na matutunan ng tao. Yung kaliwas, yung gawa ng kaliwa, na dapat ay laging magkasama lang, kaliwa at kanan, dahil ang Panginoon mo ay iisa sa puso mo. Kaya kaliwat ka ng bahagi ng isip mo, dapat isa lamang nakasentro sa buhay mo. Sinusya, sinusya, Sino siya? Mga minamahal, sumayin niyo nawa ang paghahari ng Ama. Upang patuloy niyong maramdaman, huminga kayo ng malalim. Kapag nahihirapan na dumaloy ng ang hangin sa inyong barbula ng puso, sa barbula ng puso nyo, parang sumisikip. No? Nasaan ba'y barbula ng puso nyo? Kaya, yeah, patungo doon. So, yung mga malilit na bahagi ng ugat noon, na konektado sa puso mo, na kapag may bara ng konti, may bara ng konti, nagdudulot din sa'yo ng hindi maganda. Tama ba? po hindi ko po alam yan, sasabihin ng tao. Tama. Sapagkat kung hindi ka nag-aral ng science, hindi mo malalaman yan. Ngunit ang ama na marunong sa lahat at alam niya yung pagdaloy ng puso mo at pagtibok ng puso mo, paggalaw ng mga ugat mo, alam niya yan. Kahit gahibla lang, kahit gahibla lang ng buhok mo ang ugat, puso mo. Napadadaloy niya ang tubig, ang dugo, ang hangin. Dahil siya ang nakakaalam ng pintig at galaw ng puso mo. Buhay bang nga, Ma? Ngayon, sa paggalaw ng puso mo, walang makakakita kahit na sino. Habang tog, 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 tog. nagpa ang heartbeat mo. Buhay ka eh. Dahil buhay ka. Ngunit dinadama mo ba na buhay ka? Dahil ang puso mo'y tumitibok pa? Kapag galit ka, di mo na naisip na baka bumilis ang pintig ng puso mo dahil sa galit mo. Hindi mo manaisip yung mahihirapan ng puso mo dahil galit ka. Ang isip mo, nandun sa galit mo, wala sa damdamin mo na ang puso mo ang masasaktan at mahihirapan. Kaya nga, kung lahat ng tao, ang pag-ibig nilay na sa puso at wala sa muso, unang pahahalagahan ang nagpapatibok ng puso. Buhay bang ama? Unang iibigin ang nagpapatibok ng puso, hindi ang pinahahalagahan ng mata, ng tao, ng sanlibutan Sapagkat walang tao, walang mata ng tao na nagnanasa ng mga bagay na pinahalagahan ng bagay-bagay. Mas mahalaga sa bagay na pinaalaga ng katawan kung walang ama. Kaya nga, sino ba siya para sa iyo? Siya ba ang laman ng puso mo? Na nagpapatibok ng puso mo? Na nagpapagalaw ng ugat mo? Na nagpapandar ng ugat mo? O, mahalaga sa iyo? Ang inis mo? Ang galit mo? Ang selos mo, ang ingit mo, na hindi mo alam, ang puso mo, na dapat pinahahalagahan mo, ang siyang dapat pinangahalagaan mo. Hindi ang sarili mo na sinusunod ang gusto mo. Buhay bang Diyos! Hindi ang bagay na gusto mo na pinahahalagahan kaysa sa Diyos mo na tumitibok at nagpapatibok ng puso mo. Kaya nga, mga kayo ng malalim. Nakita niyo ba kung paano siya gumalaw? Hindi. Subalit ang ama, nakikita niya ang puso niyo kung paano siya gumagalaw. Sa diagram, kapag nakita ninyo, kapag kayo ay sinuri, makikita niyo kung paano yung Pagtibok, pagpintig ng puso nyo. Tog, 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 tog. Pag kayo ay nagninervyos, tog, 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 tog. Pag kayo galit, tog, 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 tog. Ba't di nyo malaman yan? Ba't di nyo nasusuri yan? Pagkatapos sasabihin nyo, may sakit po ako. Oo. May sakit ka sa takot mo, sa nervous mo at sa galit mo. Buhay ba nga Kaya nga, kung nakakaw ang tao at umiibig na totoo at mahal ang sarili nito, ang una niyong mimithiin, magkaroon kayo ng pagtitimpi. Ang una yong hihingin kayamanan sa Ama, magkaroon kayo ng pagtitimpi. Ang una ninyong kayamanang ibig makamtan Ang pagtitimpi Buhay bang ama? Dahil sa inyong pagtitimpi Mararamdaman ninyo Ang matimpiing ama Ang mapagmahal na ama Ang mapagpahalagang ama At tunay na Nagmamahal Tatwi na Buhay bang ama? Masaya ba kayo? Maligaya ba kayo? Kaya nga, ito ang palatandaan ng lakas ng Espiritu sa katauhan ng tao. Ang malakas na pagtitimpi sa sarili dahil alam mo ang Diyos iyon, nakapiling kasama ng puso mo na buhay na nananahan sa puso mong nasa iyo. Buhay bang ama? Kaya nagtitimpi ka, baka makasakit ka ng salita mo magtitimpi ka. Baka makasakit ka sa gawa mo. Nagtitimpi ka. Baka sa binubo ka ng bibig mo, ginagawa mo yung makasasakit ka. Dahil alam mo, ang puso mo'y puso rin ng Ama na nasa iyo, na tinanggap mo sa na minamahal ka mahal ka niya. Dahil kung wala ka, walang puso mo, walang puso niya sa iyo. Paano ka? May sasang baba? May kikilala ba? May tao bang sasabihin anak kita? Kaya pahalagahan mo ang anumang bagay. Ngunit higit na pahalagahan mo ang puso na doon ay tatahan sa iyo ang Panginoon mo. Na doon ay magpaparamdam sa iyo ang Panginoon mo. Na doon ay magbibigay ligaya sa buhay mo ang amang matahan dahil sa pag-ibig na iyong tinanggap na siya ang bumuhay. Buhay bang nga ma? Kaya maligaya ka ba? Masaya ka ba? May natutunan ka ba? Kung may natutunan ka kanina at naragdagan ngayon pag-uwi mo, gracias na 'yan. Kapagkat Bagay na natanggap mo, bagay na grasya sa iyo, na di nakita ng iyong mga mata, ngunit daladala -dala ng puso mo, daladala -dala ng katawan mo, daladala -dala ng Espiritu sa iyo. Buhay ba nga ma? Kaya, tumayin niyong kapayapaan. Pagharian kayo ng tuwiran. Malubos ang sa inyo'y kagalakan o tao. Naking mga minamahal Ang may pandinig ay nakarinig Kayangat Ano man ang ingat na gawin mo Hindi mo mape-perfect Di mo mape-perfecto mape na tinatawag na perfect Na magagawa mong pangalagaan ang sarili mo Kapag tao ka Oo, mapangangalagaan mo ang kalinisan mo. Na pagbangon mo, pagising mo, maghihilamos ka na para malinis, makinis ang pakiramdam mo. Ngunit kung malinis man at makinis ang mukha mo, ang pakiramdam man ng puso mo ay nagingit-ngit ka at nagagalit ka, maganda ba ang pakiramdam mo noon? Hindi. Yung mukha mo lang. At ngayon, makinis ang mukha mo, malinis ang mukha mo, wala ka ng buta, wala ka ng tululaway. Ngunit ang puso mo, nagingit-ngit naman sa galit mo, masaya ka ba? Kaya nga, dapat pagbulat ng mata mo, ang una mong mithiin, maging malinis ang isip mo, maging malinis ang puso mo, para mamuhay ka sa maghapon na may saya at tuwa. Buhay ba, mama? Galing sabay nito, kung malinis kang tao, pag gising mo, naghilamos ka, nagtutbras ka, inalis mo yung amoy panis na laway mo, ngunit pipilitin at sisikapan mo rin. pagsisikapin mo, ang bulok na laman ng isip mo ay maparam ang duming laman ng puso mo ay maparam upang ang sumibol at mabuhay ay ang pagibig na ititibok ng puso mo. Buhay ba nga ma? <laughs> Nabubuhayin ng puso mo na mabubuhay sa puso mo upang manahan ang kalinisan ng Ama na buhay sa piling mo na gusto niya sa iyo na ito ang ibig niya na manahan sa buhay mo bilang anak niya. Buhay ba nga sapagkat ang lahat ng pangarap ay maari mong isipin, maari mong sabitin, ngunit kung hindi niya lolobin, hindi mo ito kakantin. Kaya, mangarap ka sa pangarap mo, sa magandang buhay, sa masayang buhay, sa maligayang buhay, sa payapang buhay, Pangarapin mo ang Diyos na magbibigay nito sa iyo dahil iniibig ka, ibigin mo rin siya. Buhay bang ama? At yan ang pawang katotohanan mga iniibig ko minamahal. Kaya, kung umiibig ka sa salapi, Yaw ang tinitibok ng puso mo. Kung umiibig ka sa karangalan, iyon ang tinitibok ng puso mo. Kung umiibig ka sa kapangyarihan, yao nang minimithit tinitibok ng puso mo. Ngunit kapag iniibig mo ang ama, ang mithiin mo, magbagong buhay ka. Buhay bang ama! <laughs> Sapagkat kasabay ng pagbabagong buhay mo, kasama ang ligayang dulot sa iyo. Sa kabila ng pinagdaranan mo, alam mo siya ang taga-tighaw, taga at taga mo sa lahat ng araw at gabi hanggang matang mo ang tagumpay ng buhay mo. Kaya nga, halika kayo mga inibig ko't minamahal. Magnilay kayo at magbulay. Magtanto kayong tuwiran. Ibigin nyo ang ama. Ibigin ang kapwa nyo tulad ng pag nyo sa sarili nyo. Kung magkagayon, at iniibig nyo man ang bagay, ang kayamanan, ang karangalan, ang kapangyarihan. Ngunit, pakatanda nyo, ang pinahihigit nyong iniibig at minamahal nyo, siyang magbibigay ng tunay na saya, tuwa, ligaya, sa puso sunyo. Buhay ba nga Kaya't pawang katotohanan, habang may buhay, pagtibok ng puso mo, alalahanin mo, isa lang ang gagawa nito, isa lang ang makagagawa nito, isa lang, walang iba ang bumuhay sa iyo na nagpapatibok ng puso mo habang buhay ka. kaya ibigin mo ang bumuhay sa iyo. Pagharian kayo. Nekaramenya hanam. Ne hanam. Nekaramenea Ana Ang may pandinig Ay nakarinig Buhay bang Jos? Masaya ba kayo? Alam nyo mga minamahal ko Walang katapusan ng pag-uulat ng Ama Araw-araw mo mang basahin ang Biblia niya hindi mawawala ang pagninilay hindi mawawala ang pag-angkop ng kataga para lapatan ng kanyang mga mabubuting balita, mabubuting salita. At sino magbibigay niyan? Sino magpapahalaga niyan? At sino mag-uulat niyan? Tao walang karunungan, walang kapangyarihan para magsalitang banal, para gumawa ng kabanalan, banal espirito, ang tutupad at gagawa nito. Kaya tingnan niyo ang katabi niyo. Nasa sa banal ba kayong espiritu? Nasa sa banal ba kayong pag -ahari? Kung nasa banal kayong espiritu at nasa banal kayong pag -ahari. Nasa pag-ibig kayo na biyaya ng Ama. Buhay bang Ama! Katotohanan lang Aking tinuturan ang may pandinig ay nakarinig. Ang may matay nagliwanag. Ang may pandama ay nakadama. Walang nauna na di mahuhuli. Walang nahuli na di mauuna. Tumay niyong patuloy ang paghari ng Ama Habang may buhay Nekaramenya hanam Nekaramenya hanam Nekaramenya hanam Buhay ba Ama? Masaya ba kayo? Kaya't kapag nag sa puso mo, ang pagsunod mo sa Panginoon mo, nag din ang pag-ibig niya sa iyo. Ngunit kapag tinatamad ka na, nag-aalab ang demonyo sa iyo. Buhay ba ang Ama? Ha? Buhay ba ang Diyos? Tama ba? Patatamarin ka ba ng Ama na sumamba sa Kanya? Patatama rin ka ba ng Amang manalangin? Samantalang gusto niya nga, lagi mo siyang sinasambit at inaalala. Eh, sino nagbibigay katamaran sa'yo? Siya ba? Kaya, magsuri kayo pag tinatamad na kayo sa larangan ng kabutihan, sa larangan ng kabanalan, sa larangan ng paggawa ng pagkakawang gawa. Buhay bang ama? At mapapalad kayo na sumisibol at buhay sa puso niyong taglay ang pagnanasa at pag-aalab na umibig kayo sa kapwa tao. Pagpalain kayo. Yamang naituran ang karagdagang pag-uulat, mapagtanto nawa ninyong ganap. Ano ang salitang banal? Ano ang pagibig ng Ama? Ano ang liwanag niya? Ito'y buhay at buhay ninyo. Kaya manahan sa puso nyo. Pagpalain kayo sa pangalan Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Magsihayo kayong taglayang galak. Taglayang liwanag, taglayang kapayapaan, ang pag-asa at patuli na pagtitiwala sa Kanya. Mapagpalang, umaga sa hapunang. So, tayo na. <laughs>